Ayan na, mega shout out Kim, Kimberly Kinti, thank you for coming to my live stream. Thank you. Comment ka lang dyan. Mag-comment ka lang, nababasa ko. Naririnig mo ba ako, Kim? Ikaw ang una kong bisita. Pasok. Mag-reply ka ulit. Welcome, thank you sa thumbs up, sister. Thank you. Ganito ang ginagawa para ito. Huwag kang umalis dyan muna. Tambay ka muna dyan. Huwag kang umalis kasi kailangan, yan ang ano, pag mag-stick ka, huwag ka munang lumabas ha. Kasi mababawasan ang oras ko. Kailangan mag-stick ka lang muna dyan. Huwag kang bababa, dyan ka muna, stick ka muna dyan. Ganito ang ginagawa ko, hintayin mo yung mga iba kong mga kasama. Marami yan dyan. Ayaw pa abda for hours. Hindi, mag-stick ka lang dyan mga 1 hour. Okay na yun. Pag abot ng 1 oras, pwede ka nang bumaba. Mag-type ka ng mega shout out host. Mababasa mo yung mga comment dyan maya-maya kasi kami, may grupo. Nandun pa sila sa sa umaga si Sister Kate. Sunod yung isa kong kaibigan, si Shiren. Ako ang pangatlo. 3 oras lang ako ngayon, pero wag ka magtambay ng ganun ka kasi yung load mo mauubos. Morning everybody, sabi ni Kimberly.
Hello, hello, good morning everyone. Everyone, good morning. Mega shout out sa inyong lahat. Mega shout out, thank you sa thumbs up. Sige, pasok, maghintay pa tayo ng iba. Magpapalaro tayo ngayon. Palaro tayo, palaro. 5 oras, 5 oras. Hello, hello, mega shout out. Nice vlog. Thank you for coming to my always got. Dot. Ayoy, antok pa si sis. Tambay ka lang muna dyan, sister, ha? Samahan niyo ako. Hello, mega shout out. Hello, mega shout out Angelica Carino. Thank you sister sa pagpasok. Thank you so much. Hello, host, maayong udto sa inyong tanan. Maayong udto pod nimo diha, sister. Salamat sa pagtambay. Thank you. Welcome to my live stream. Magpapalaro sana ako. 5 hours rin ang papremyo. Hello. Hello, mega shout out. Thank you sa 4 billion viewers na nandyan. Thank you.
Thank you sa 5 viewers. Thank you sa 5 billion viewers na nandyan. Thank you. Sumilip lang yung isa, umalis na agad ang bisita. Sanay siya mega shout out Sister Winnie and family. Welcome to my live stream. Good morning to you and congrats. Sister, thank you sa tamsak, sister. Pinanood ko kahapon yung harang mo. Ang dami, sister. Bawat palabas, ha? Tatlo-tatlo ang ads nandun. Tapos si Hinto na naman, another tatlo na naman. Total is 9. Ang ganda. Mahaba, sister. Maraming ads yung ano mo. Mas maganda pala yung ano, kailangan ng video mo 3 hours para madali raw ang, para marami ang ads mo. Tinapos ko yon, sister. Hihi, salamat host. Ang ganda-ganda. Ang bilis mo, sister. Ang bilis mo nakaano. 3 days lang may ads na agad. Ang galing. Mega shout out, sister Hiyasel Upunda. Tamaking to. Mabuti pa si ate. Maraming mga ninja. Thank you, Ate Telma King. Thank you sa support, ate. Patambay lang yung mga ninja nyo dyan. Kahit kahapon 2 oras ako kahapon. Dumating si madam. Ate Telma, mag-ilis ka ngayon? Sino ang susunod sa akin, Ate Tel? Okay, host, lutos ako. Sige, salamat po, ate. Okay. Thank you, te. Maraming salamat, te. Magpalaro sana ako eh. Ang pang-premyo ko, lolo. Lisod ko message, wala ko salamin. Okay ra na, te. Unja na, magluto sa ka.
Hello, mega shout out sa 6 billion viewers ko. Thank you guys.
Hello, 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 mega shout out. Sis Dinwiddie. Mads, unsay sudan diha, ingon ni Sis Dinwiddie and family. Unsay sudan nimo, waray-waray channel. Kuha mangga o manguhatag mangga undya. Ato videohon ba na ay daghan hinog na akay bagoong diha, waray-waray. Didi-tweet wa pa man ang uban, magpaduwa sana, maglaro sana tayo, maglaro unta kita, maguyag. Mega shout out Lenny. Good morning. Good morning, good morning. Mega shout out Linmi na Luis. Thank you for coming to my LAs. Thank you sa Tamsak sister. Na ay hinog dire. Na lami naghinog. Unja mo akyat ko didto sa sa mangga sa punuan. Na akay ladder diha. Kanang taas. 6 ikahatod. Unom ihatod ko. Na ay hinog dire. Unom. Taga ikog isabe. Maglagay lang ako ng mas panghatag mangga host. Na ay daghang mangga si si waray-waray channel. Kay silingan ra mamedere sa Singapore. Na ay daghan si Jack kanang iya ang mangga didto, murag murag bonsai ang mangga nila doon. Pertin daghanang bunga. Gawas hatod ko. Panghatag sis waray, ipalupad dire. Maulagi na ay daghan lami ang iyang mangga daw. Mugawas na ka? Unsay imo sudan, waray-waray. Maayos host. Karon divorce mi karon wa mi. Kanunay mo'y muka undungan. Kay mo adto ko sa ilang balay. Maniud to mi didto magluto mig Filipino food. Karon wa sa kay bawal man manilingan, baka bangin kita madakop. Tusok na host Ezekiel Asher TV. Thank you so much. Thank you sa mga bisdak na pumasok sa akin. Magpalaro sana ako, konti lang naman tayo, wag na lang. Isang sakong bigas. Isang botel lang pala. Sunod na lang ako magpapalaro pag marami tayo, mga sis.
Mega shoutout Ezekiel Asher TV. Thank you sister. BG. Love Ezekiel Asher. Anong palaro mo, host? Ano lang tayo kasi oras. Watch hour. 5. Anong palaro mo, host? Watch hour lang, palaro. Day, anong ighatod ko? Gasi ko may mangga ka dida. Niyan nala ito. Mamimitas ako ng mangga dyan sa inyo. Pahingi. Na, manglaway ka unya, Ben. Sabi ni Waray-Waray. Ang bilis ng oras. 1 oras na ako, guys. Sis Winnie, market ako niyan. Anong oras ka magmamarket? Ano, nakuha mo na ang kwarta? Nakuha na nimo ang kwarta, puday. Oo. Magpasalamat ka kang Brother George. Pasabta si brother na nakuha na nimo. Salamat sa biyaya. Mega shoutout GCYT, mega shoutout Adina. Mega shoutout. Mega shoutout Ezekiel Asher TV. Thank you sa suporta, sister. Thank you sa pa-BG. Ang sweetie ni Sis Waray-Waray. Sabi ni Sis Winnie and family. Waray-Waray Catherine channel. Shoutout Sisi. Sabi ni GCYT. Aadi na mangga pa more na may bagoong.
Masarap-sarap-sarap yan. GCYT, Waray-Waray Catherine Channel, salamat sa suporta sisi. Sabi ni GCYT, thank you sa suporta. Mga bisdak, si Waray-Waray Channel, nag-i-LS na rin yan siya. Alas 6 ang LS niya sa umaga. Kahit yung mga ninja nyo lang imbiji sa kanya, okay na. Busy rin kasi siya, parehas sa atin. Tambay-tambay lang. 6 to 8. Si Waray-Waray Channel ang unang mag-i-LS. Waray-Waray Catherine Channel, salamat sa suporta, sisi. Salong ka, busog ng kabito. So, naiwan, vitamins, naiwan, 2020 expired, March, sayang naiwan. Hello. Mega shout out sa 8 billion viewers ko. Thank you. Thank you so much. Sis Binwini and family, nanalo siya pera ko. Sinong nanalo, sis? Hi man, okay. Pagkapasa niya sa WhatsApp. Waray-Waray Channel GCYT, hello sa'yo. Waray-Waray Channel, pag abot ko, nala kay mamitas. O sige, aalis ka na ngayon? Hi, good morning, mega shout out GMTV, Mel TV, shout out host, shout out, thank you, so shout out brother Mel TV, thank you for coming to my LS. Good morning. Mel TV, shout out po, shout out rin, sabi ni GCYT. Mel TV, shout out, sabi ni GCYT. Good morning and good morning to all. Thank you sa 9 viewers. Thank you sa 9 billion viewers, mga babes. Thank you sa thumbs up. Thank you sa thumbs up.
Good morning, maupay nga udto, ka iyong nga tanan, anon iyong mga sura. Hello, miga, shout out. Ezekiel Asher TV, GCYT, shout out ng bonggang-bongga sa'yo. GCYT, shout out ng bonggang-bongga sa'yo, sabi ni Ezekiel Asher TV. GMTV, maraming salamat sa patamsap. God bless you, everyone. Ezekiel TV, BG lang po. Thank you sa lahat na nagpa-BG dyan.
Hello, mega shout out Ishiko Asher TV. Kalingaw Kuluto host. Okay, walang problema. Okay. Kalingaw unsa man imo giluto, sister. Iba't ibang hugis ng ulap. Angelica Carreño host. Asan ka na? Nandito lang ako. Ikaw ang nasaan? Nag-upload ka ng video. Leonora, nakita ko. Iba't ibang guhit ng ulap. Nasaan ka, Angelica? Good morning. GMTV, maupay na aga. Enjoy si imong almusal. Hello, mega shout out sa 9 billion viewers ko dyan. Thank you sa pagtambay. Mega shout out handsome Easy girl. Mega shout out handsome Easy girl. Easy girl ba? Lumabo na yung mata nito. Kawaway te. Mega shout out video lang. Enjoy sa inyong lunch. Sige na, mag-start na tayo ng palaro. Sino may gusto maglaro? Laro tayo dyan.
Easy girl. Day. He miss you diha. Laag na ta, aloha. Ha ha ha. Asa man si nice nice sa. Na si nice nice, sige raman na. Sige raman na si nice nice katog. Natog na pudto sa pansitan. Laging huli sa labanan. Mega mega shout out nice nice, nasaan ka na nice nice, paging nice nice, nawawala. Paano to i-assemble? Mani iserado. Wa man ko makabalo ni inito. Wakasan. Ito, gaganyan. Tapos ito, ganyan. Mauran ni. Halo, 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 maupa.
Hello, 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 hello. Nandito, puro busy. Maubitaw. Ako pod. Sa susunod na lang ta magduwa kay mga busy man ta parehas. Di anang ahon na kaano. Nakalakat ka na waray-waray. Chik mo da mo hinog. Sige, makada ako. Magsasarit la ako. Salamat day sa suporta. Humang ka na, Sister Sharon. Nandoon pa yung isang ninja ko sa'yo. Nakatambay. Start ka na, host. Pauyag. Thank you, Sisi, sa suporta. Sabi ni Sister Sharon. Tapos na si Sister Sharon. Mega shout out. Mega shout out. Pakadianay. Ano, makadaanay ako magbipitasin mangga? O magpapauyag na ako? Nahuhulog na nga nin iba. Hala, sayang. Baka naman yan, inano ng ibon. Kinain.
Hello, hello, mega shout out. Bukas na lang ako magpapalaro, guys. Buwas na la. Pinuhin nyo tayo, pinuhin nyo. Hula-hulaan. Hula-hula tayo, hula-hula. Oo, damo na nga ging kaon ibon. Ay, sayang. Slow to muna ako. Sige, makada ako yan na. Kumaon ka ng tanghalian. Day. Hello, mega shout out sa 12 billion viewers. Ayun. Umalis yung isa. 11 na la. 11. Pakadi anay. Panguhan mangga. Gidaw dudu. Lalo tayo nitong itim. Init-init. Alas 12 ng tangha. Mag-ready na ako, host. Hala. Sige, Ate Telma, mag-ready na ka. Thank you. I-ano mo muna sa akin yung ano mo. Yung ninja mo. Salamat. Ako pakapinan kay kakulop duha ra ko kakulop. Mag-ready na ko ho. Sige Ate Tel. Salamat. Uudang din kakaon ibon. Unya pa ining alas 12 na host. Sige, mamitas muna ako. Diyan lang muna kayo Mamitas lang ako. Punta ako kay Waray-Waray. Mamitas ako ng mangga. Unya pa ining alas 12 host. Oo. Mega shout out. Thank you sa 11 viewers na nandyan. I love you guys. Thank you so much mga legit, mga bistak. Mega shout out Dudong Mel TV host. Shout out din sa iyo, Mega TV, Mel TV. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ko. Maraming salamat sa tamsa, brother. Thank you. Oy, mabuti pumasok ka. Nahuli ka, Oscar, Thank you sa tamsak, brother Oscar. Nahuli ka, ikaw nahuli.
May punishment sa'yo. Pupunta ako kay Dakati, mamimitas ng mangga. Magandang bigat. Magandang bigat sa inyong lahat. Kadaka. Kadakayo. Amen. Mega shoutout Oscar. Mega shoutout. Nagluto kasi ako. Bilo-bilo. Kaya pala nahuli ka. Ezekiel Asher. BG lang ho sa salamat sa lahat na nandyan. Salamat sa Team Billion Viewers. BG lang. BG lang. Host. Salamat Dodong. Dodong Mil. Salamat sa tamsa. Thank you mga legit. Si Shiren, nandun pa yung ano ko. Nandun pa yung ninjang ko sa'yo. Naiwan na naman. Thank you sa lahat ng suporta. Hello, mega shout out. Andito pala si Catherine. Miss you, Han. Love you. Oy, oy, kasweet naman, oy. Andito pala si Catherine. Miss you, Han. Love you. Sabi ni Oscar. Punta na ako sa inyo ngayon. Thank you sa suporta nyo.
Hello, hello, mega shout out. Thank you, thank you. Ang dami kong, Sis Winnie, ang dami kong dalang mangga galing kay Sis Waray Waray Channel. Marami siyang binigay, sis. Ang sarap, malalaki. Ate Tel, nandun yung isang ano ko nakatambay sa'yo. Maraming salamat. Sis Vin, thank you sa patambay, sa mga ninja nyo dyan, mga lalabs. Thank you so much. Hi, Dudong Mel TV. Out muna ako, host. Salamat sa patambay. Thank you, thank you. Hi, Sis Vin, Winnie. Marami akong manggang dala. Galing kay Waray Waray Channel. Halik kayo, kain tayo. Brother Jim TV, thank you sa pagtambay. Maraming mangga dito.
Hello, hello. Mega shout out sa 6 billion viewers. Thank you guys sa pagtambay. Ako gi-charge kay low battery na.
Thank you so much. Maraming salamat sa mga bisdak, friend, legit. Thank you sa suporta. Mulusad na pud ko sa ubos. Salamat sa 7 billion viewers. Thank you. Daghang salamat.
Hello, bye-bye. Mga bisdak, bye-bye. Daghang salamat ninyong tanan sa suporta. God bless you all.